Gilier, ngayon pa lang sasabihin ko sa'yo kung saan ako nakatayo. Magkababata tayo. Pero pag napatunayan ko may kinalaman ka sa mga nakawan dito, magkakahiyaan tayo. Maganda mga pangarap mo. Ewan ko lang. Kung magandang tingnan ng mga tao'y pinakakain mo na nanggaling sa nakaw. Alam mo, Amboy, sa isang taong nagugutom, hindi malaga sa kanya kung saan galing ang pagkain kanya kinakain. Ang importante ay meron siyang isinusubo para mawala ang hapdi ng kanyang sikmura. Nagpapaalala lamang ako, Gilier. Ayokong bandang huli, tayong dalawang magkababata magkaputukan. Hindi na natin dapat binuhay itong tratado to! Umahimik ka ba? Sino ba mag-aakakala? Tayong dalawa pa maglalaban. Alex, matagal ko nang inaasahan to. Mahirap talagang humarap sa katotohanan. Baka masaktan ka lang. Baka ikamatay mo pa. O paano ko umabot sa ganito, Spike? Pare, sa panahon ngayon, mahirap kumita ng pera. Malaki lang ang pagkakautang ko kay Congressman. Kumbaga sa tubig, lunod na ako. Nagbabayad lang ako ng utang na loob. Kaibigan kita, pero pulis ako. At lumabag ka sa batas. Batas? Anong batas ang pinagsasabi mo? Eh, konti lang naman pagkakaiba niyo sa amin eh. Oh, may uniforme kayo. May tsapa kayo. Ha? Legal lang kayong pumatay. Magtabi nga tayo. O sino magsasabing pulis ka, kriminal ako? Ba't ka nagsinulin sa akin? Sabi mo, nagdalawan lang natin ang tiyo mo. Pagkatapos, uuwi na tayo agad. Yun pala, kaya tayo nandito, magtatago ka. Hinahanap ka na pala ng batas. Ito nang sinasabi ko sa'yo, papasikit na mundo mo. Pati ako, dinadami mo sa mga kalokohan mo. Pasensya ka na. Alam kong mali yung ginawa ko. Kahit sa panluloko, sinama kita rito. Ayoko mapalayo sa'yo. Ihatid mo na ako sa may sakayan. Uuwi na ako mag-isa. Mang Arias, aalis muna ako kami. Ihatid ko lang si Ceci sa Maynila. Eh, gagabihin na kayo. Delikado magbiyahe rito ko. Kung papayag ka, iho, ako na lamang mag-ahatid kay Cecil sa Maynila. Ang sinasabi rito sa sulat, delikado ang buhay mo roon. Isasalvis ka pag nahuli ka o sumuko ka man. Kaya ka nga pinaparito ng nilong mo para magtago. Hindi para mamatay. Bahala, ano. Mamatay ka mamatay. Eh, di libing nila kung saan. Magpaalam ka na. Alis tayo. Ano pa hinihintay mo? Tara na. Di na lang. Kasamahan na lang kita dito. Yabang nito. Nakukuha ka pala sa tingin eh. Bakit ka ba nakikialam? Eh, pinapangalagaan ka lang naman namin ah. Bakit? Hindi ko naman kailangan pangangalaga niyo eh. At saka isa pa, hindi ko naman kayo kamag-anak ah. Taka, taka. Ang sakit mo naman yata magsalita. Hanggat magkakasama tayo, pamilya tayo. Iniingatan ka lang namin. Bata ka pa eh. Intindi mo naman kami. Bata? Bata ka pa? Yun naman palagi ko narinig sa'yo eh. Malaki na ako. Maisip na ako at alam ko na ginagawa ko. Uy, kung makapagsalita ka, parang galing-galing mo na. Wala ka pang kaalam-alam dito sa mundo. Bata ka pa, musmus ka pa. May gatas ka pa sa labi. Yan bang dahilan kaya mo kung bigyan ng karapatan ng kalayaan? Eh, yung kalayaan ko, karapatan ko, magmula na tinulungan kita, ha? Nagulo na ang buhay ko. May mababaril sa akin, may sumasaksak sa akin, binugulpe ko, lahat kamatayan ko. Bakit sinabi ko bang tulungan mo ako? Hindi. Hindi naman pala eh. So bakit mo ako sinusumbatan? Bakit mo ako tinutulungan? Hindi kita sinusumbatan. Tinulungan kita dahil mahal kita. Ganyan ko lang naramdaman sa buong buhay ko to. Ang sarap pa lang. Kapag pag kumakain ako, ayokong may nanginigan. Kung maganda makipagkaibigan niya sa amo mo, ah. Huling perang hawak mo, na idadagdag niya sa'yo. Kadaling mo ako. Talaga? Okay, ah. Talagang okay. Kung gano'n, nagkakaintindihan na tayo. Tinapay ko yan.
At hindi pa tayo nagkakaintindihan. Kung kulang pa yan, handa niyang ibigay sa'yo ang gusto mo. Sabihin mo sa amo mo. Kanya na yung pera niya. Sa lahat ng ayoko, yung iniistorbo ko sa pagkain. Puta, ano? Yung logbook. Hindi ko pa nabibilang yung pera eh. Pag kumpleto, ibabalik ko kay Spade. Pag kulang, bala ibabalik ko sa'yo. Bahala ka. Okay yung kotse mo, Bugoy, ah. Mas bagay sa akin yan. Iwan mo na yan. Ano? Pero sasakyan ko pabalik. Tatakbo ka.